Ito yata ang pinaka-unforgettable part ng trip namin sa Kota Kinabalu. Wait for it! No, bato! Don't worry, okay naman ako. Di naman ako nalunod or nasaktan. Kaya ko pang ituloy ang video na to, so kapit ka lang dyan. Hey there, poor traveler, we are Vince and Josh. AirAsia has resumed operations of their Manila to Kota Kinabalu flights and they took us on a tour around Sabah. And kung nasa listahan nyo rin ito ng mga gustong marating, fasten your seatbelt dahil in this video, we'll show you around KK. Pero bago yan, don't forget to like this page if you're on FB or subscribe na to this channel if you're on YouTube and tap the bell icon to get notified when we upload new travel videos. Marami siguro sa atin ang hindi ganoon kapamilyar sa Kota Kinabalu, ang capital city ng Sabah, and sa mga maraming adventures na kaya nitong i-offer sa mga bumibisita. Pero sa totoo lang, nag-uumapaw ito ng mga natural and cultural attractions. Pinakasikat na dyan ang Mount Kinabalu. Ang Mount Kinabalu ang pinaka-recognizable na icon ng Kota Kinabalu and ng Sabah in general. Sa tangkad nitong lagpas 4,000 meters, ito ang tallest peak sa Borneo and one of the tallest sa Southeast Asia. Kaya naman namamagnet nito ang mga hikers and mountaineers from around the world. Hindi namin ito inakyat dahil kakapusin sa oras, pero if interested ka, it's important to remember these. Una, secure a slot in advance dahil only 150 hikers are allowed per day. Kailangan mo ring mag-book ng overnight accommodations sa Panalaban Base Camp. Sa ngayon kasi, hindi muna sila nagbibigay ng mga one-day climb permits. Dapat din ay accompanied ka by accredited mountain guides and dapat fully vaccinated ka. Isasubmit mo ang proof of vaccination via My Sagittara app. For more information kung paano gamitin itong app na to, may step-by-step video si Asta ng Ganito Friend and ililink na rin namin ito sa description and pinned comment para mas madali nyong mahanap. Ito pa ang more info about Mount Kinabalu. Kahit na Mount Kinabalu ang higanting centerpiece ng lugar, ito ay bahagi lamang ng Kinabalu Park, isang UNESCO World Heritage Site na tahanan ng hindi mabilang na mga species ng mga hayop at halaman. Kung wala naman kayong balak umakyat sa tuktok tulad namin, pwede ka pa rin namang mag-nature tripping sa iba pang mga tourist sites sa palibot nito. Ilan lang sa mga attractions and activities sa baba na pwede mong ma-enjoy dito, ang Poring Butterfly Farm and Orchid Conservation Center, Rafflesia Conservation Center, Poring Bamboo Garden, Canopy Walkway, paragliding at marami pang iba. Meron ding mga nature trails scribbling around the park tulad ng mga ito. Pero kami, mas pinili namin na maglibot dito sa Mount Kinabalu Botanical Garden kung saan mo matututunan ang ilan sa mga iba-ibang klaseng puno at halaman na matatagpuan sa site. May mga spots din na great sa photos kaya hindi na namin napigilang magpa-picture. Isa rin itong UNESCO World Heritage Site na easily accessible mula sa city center ng Kota Kinabalu. Mayroon itong 4 main islands, ang Gaya, Sapi, Mamutik, and Manukan. To reach any of these, need mo lang magpunta sa Jesselton Point Jetty Terminal. Pagpasok mo sa terminal building, bubulagain ka ng hilera ng mga ticketing booths kung saan ka pwedeng mag-book ng island hopping tour. Depende ang presyo sa kung ilang stops ang gusto mong isama sa itinerary and anong activities ang gusto mong i-enjoy. The rates are inclusive of island terminal fee na 7.2 ringgit for adults and 3.6 naman for children. Bukod kasi sa usual na island hopping, pwede ka ring mag-scuba dive, camping, zipline, and helmet diving. Ito naman yung mga fees.
Kami, mas pinili naming mag-chill lang sa Manukan Island, isang crescent-shaped na isla na may hilera ng mga casuarina pine trees na kapareho ng mga agoho trees ng Anawangin and nagsasa sa Zambales. Sa kahabaan nito na 1.5 kilometro, ang daming pwedeng magawa. Bukod sa swimming, snorkeling, and sunbathing, mayroon din itong sports grounds, trekking trails, mga cabins, clubhouse, and mayroon ding museum where you could learn more about the various species that call this protected marine park home, including Bride's whales. May skeleton pa nga ng isang whale na nakadisplay. Okay din itong lunch stop dahil meron din itong mga restaurants and food stalls. Andito rin sa Tunku Abdul Rahman Marine Park ang GSK Borneo Reef na mas kilala sa simpleng tawag na pontoon. Ito ang largest reef activity pontoon sa Southeast Asia and it's basically an activity center na nag-uumapaw sa attractions tulad ng kayaking, snorkeling, and sea walking or helmet diving na hindi pinalagpas ng teammate naming si Asta. Hindi mo kailangang mag-worry na baka makatapak ka or makasira ng corals dahil dito ito ginagawa sa coral farm na sila na yung nag-set up. Kasama ito sa kanilang coral conservation and restoration projects as part of their vision to build environmentally conscious and sustainable recreation parks. If sea walking is too adventurous for you, because aminin natin, it isn't for everyone, you can still catch a glimpse of the underwater world by descending into this tunnel. Mayroon din silang inflatable island obstacle course. Ang pontoon na ito ay stationed over 100 meters off the southwest coast of Gaya Island pero makikita mo rin from here ang Sapi Island. Sa Jesselton Point Ferry Terminal din ang jump-off papunta dito. By speedboat, 15 to 20 minutes lang ang travel time. Ito yung presyo ng dalawang main packages nila. Yung basic package includes a meal, boat transfers, and all pontoon amenities except sea walking na may separate fee. Kung gusto mo talagang matry ang sea walking, ito naman yung rates. Check their official website for the complete list of package options and promos. Makikita mo rin ang GSK Borneo Reef Kiosk at the ticketing hall ng Jesselton. Ito yung schedule na sinusunod nila, pero remember, pwede itong magbago so always check their Facebook page before going. Pinag-uusapan na rin lang natin ang FB, mas magiging convenient and hassle-free ang trip mo dito sa Kota Kinabalu kung connected ka sa internet. And the most budget-friendly option is purchasing a traveler-friendly local SIM card. During our trip, we used TuneTalk Traveler SIM. Meron silang light plan which will give you 15 gig data plan with 7 days validity upon activation. Very useful yan pag magche-check ng info or directions and pag-update na rin sa mga social media accounts natin and getting in touch with our family and friends back home. Isa sa mga shinare ko ay kung paano ako tumilapon and tangayin nang rumaragas ang ilog na ito. So ayan na nga, ito siguro ang pinaka-memorable na part ng trip na to. Hindi ko naman first time mag-whitewater rafting pero first time kong mahulog and maanod. Normal naman na nangyayari ito and prepared naman ang staff sa ganito and nakuha rin naman nila ako kaagad. Actually, hindi lang ako yung tumalsik. Si Asta nag-may I dive din sa tubig. Malakas kasi talaga ang agos ng Kadamayan River habang sumasalpok sila sa mga higanting bato pababa mula sa Mount Kinabalu. Kaya naman, bumpy and rough talaga ang magiging journey na nagpapa-exciting dito sa activity na to. The whole rafting stretch is about 10 kilometers with rapid classification of grade 1 to 2. So this is good for first-timers. Tatagal ang buong activity ng 2 hours kasama na ang stops. Yes, may mga parts naman na magpapahinga talaga para ma-admire na rin ang ganda ng paligid. Mula kasi dito, kitang-kita rin ang summit ng Mount Kinabalu. Depende sa package na ibubuk mo, pwedeng may kasama ring light snack or lunch buffet. But don't forget to bring extra clothes, dry bag, action camera, rash guard, towel, and sunscreen. Bukod sa nature and adventure, maganda ring silipin ang culture ng bahaging ito ng Borneo. And for that, recommended na magsimula dito sa Mari-Mari Cultural Village. Think of it as a sprawling open-air museum harboring traditional houses of the 5 major ethnic groups in Sabah. Bawat isa ay nagpapakita ng traditional na pamumuhay kasama na ang pananamit, mga kasanayan, and syempre pagkain. At oo,
Bukod sa makikita mo kung paano niluluto ang ilan sa mga native snacks, pwede ka ring tumikim. It's best experienced by joining a guided tour and may 2 sessions daily. Isa sa alas 10 ng umaga and isa pa sa alas 2 ng hapon. Each session, nasa 3 oras ang tinatagal. But you need to be there at least 15 minutes before for the registration and briefing. Isa sa mga highlights ay ang indigenous dance performances na talaga namang nakamamangha. Ang isa nga ay katulad ng tinikling natin. Narito ang operating hours and rates ng Mari-Mari Cultural Village. Yung package rates include entrance fees, in-house guide, visit to 5 ethnic traditional houses, traditional demo and activities, cultural performance, and lunch or high tea. Because Sabah is at a point kung saan nagbe-blend ang iba-ibang kultura, medyo eclectic ang Sabahan cuisine. Nagkakahalo-halo dito ang mga native, Southeast Asian, and Chinese flavors. Ang pinaka-nakaka-intriga ay ang sinilaw bakas. Hindi ko alam kung tama yung pagkabasa ko, pero basta. And it means smoked na baboy ramo. Ito raw ay native dish ng largest ethnic group on this side of Borneo. Yun nga lang, di namin na-try kasi sarado yung stall na pinuntahan namin. Isa pang popular dish ay ang bak kut teh or pork rib tea. Ito naman, ang pork ay niluluto sa isang herbal broth and minsan ay sinasamahan ng innards and meatballs. Maraming mga restaurants ang nagsaserve nito, pero isa sa mga pinipilahan ay itong Singki na nasa city center. When in Kota Kinabalu, don't pass up any opportunity to stuff your face with scrumptious seafood. Ang KK kasi ay surrounded by some of the richest waters on the planet, providing delicious bounty sa mga popular na kainan sa syudad tulad ng Waterfront Seafood Night Market and Api-Api Night Food Market. Isa pang kilalang pangalan dito sa KK ay ang Welcome Seafood Restaurant. Meron silang 3 branches pero dito kami sa Asia City branch nagtungo. We had their best-selling Kamyong crab, which combines Malay, Chinese, and Indian influences. Ang ibig sabihin ng kamyong daw ay golden fragrance, referring to the sweet, aromatic scent that steams out from its sauce, which is cooked with chilies, curry, and other spices. We also have their dry butter prawns, deep-fried squid, and fried fish in sweet and sour sauce. And kung nag-crave ka bigla ng Pinoy food, marami din naman yan dito. Nariyan ang tambayan at kainang Pilipino sa Api-Api Center, which is owned and run by a Pinay immigrant. 24 hours na open ang restaurant na ito and maraming Pinoy faves sa kanilang menu mula sa mga ulam like sisig and icy desserts like halo-halo. Marami ring mga pwedeng pasyalan within KK City Center. Ilan na dyan ang Gaya Street na brimming with dining options, ang Handicraft Market, a souvenir mecca also known as Filipino Market, Kota Kinabalu City Mosque aka the Floating Mosque, ang Signal Hill Observatory, yan naman yung highest point in the city so maganda yung panoramic views, at marami pang iba. You can experience it for yourself dahil mas accessible na muli ang Kota Kinabalu ngayong nagbalik na ang mga Manila KK flights ng AirAsia. To search for affordable flights, download the AirAsia Super app or visit their website www.airasia.com. Each booking is inclusive of a complimentary 7kg carry-on baggage allowance. Pero kung mas gusto mo ng mas komportableng biyahe, you might want to add a value pack which covers 20kg check-in baggage, standard seat selection, a meal tulad nitong Uncle Chin's Chicken Rice, and Tune Protect Insurance. Sa susunod na videos, pupuntahan naman natin ang Kuala Lumpur. Huwag mong palampasin yan, kaya't i-follow mo lang kami dito sa FB or kung sa YouTube ka naman nanonood, malaking tulong sa amin if magsusubscribe ka to this channel and itatap mo rin ang bell icon so you're notified kapag meron kaming mga bagong video guides. Kung mas bet nyo namang magbasa kaysa manood, magkakaroon kami ng mga travel guides with sample itineraries sa aming website www.thepoortraveler.net or check out the links in the description. If you have questions, comment lang kayo below.
You can also follow or message us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @thepoortraveler, single L. Kung meron kayong Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in na rin to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.